Hi guys! This is Shasha, and for today's video ay magpapakain na naman ako ng aking mga alagang manok. Ayan. So, mag-umpisa ako dito. Ayan. So, gutom na sila. Ayan. Ito yung pagkain nila guys. Galimax 21. Ito yung food nila. Galimax 21. So, ayan, si Dodong, nakuha din siya ng mga eggs. Pila ka book egg din. Dali, Dong. Ayan, may nakuha si Dodong na egg, dalawa. Ibutang dito sa basket, Dong. So, ito yung kalabas. So, ito yung routine ko everyday. Twice a day ako nagpapakain ng mga ng aking mga alagang manok. Ito. Gutom na sila. Ay, dito. Thanks for watching guys. This is Shasha. Bye.